Hi mga brats! Isang panibagong araw na naman at samahan nyo nga ako pumasok sa school at bago nga ako bumaba dyan ay sinabay ko na rin itong basura ko para itapon sa baba. Bali nasa baba kasi yung tapunan namin at yung landlady na lang namin ang bahalang nagtatapon sa lahat ng basura ng mga boarders. Naglakad nga lang ako dyan palabas sa may eskinita hanggang sa narating ko ang highway at nadaanan ko nga ang isang estero dito na talaga namang napakaganda pa din dahil nga ito ay nilalagyan pa rin ng bulaklak. Minsan nga ay meron din akong nakikita dyan na namimingwit ng isda. Pagkadating ko nga sa office ay bumaba ulit ako saglit para kumuha ng mainit na tubig dahil ako nga ay magkakape at tamang-tama nga dito yung binaon kong tinapay at saka cookies. Pagkatapos ko nga dyan magkape, nag-CR muna ako saglit. Bali ganito nga pala yung restroom dito. Isang room lang yung panglalaki at saka pang babae at nilagyan nga lang ito ng label. Lunchtime na nga nung lumabas ako dyan at nakita ko si kuya na nagtitinda ng kamote kaya bumili na rin ako. Bala ko kasi itong ikape mamayang hapon. Pagkatapos ko nga dyan bumili ng makakain ay bumalik na rin ako sa office para makapag-lunch na rin at ako'y gutom na. After ko nga dyan ay tinigman ko na nga din itong kamote dahil sobrang appealing kasi ang kulay at di nga ako nagsisi dyan dahil sobrang tamis nito. At mas matamis pa to sa jowa mo. Charot. Nung alas 4 nga dyan ay umuwi na rin ako at dito nga ay nakasalubong ko si ate na nagtitinda ng gulay at tamang-tama nga ito dahil hindi na nga ako pupunta sa palengke para bumili ng gulay. Pagkadating ko nga sa boarding ay agad-agad akong nagbihis dyan dahil kailangan ko nga ulit mag-work at dito nga ay nag-check lang muna ako ng email. Pagkatapos ko nga dyan ay nag-prepare na rin ako ng aking lulutuin para sa aking dinner. Naglaga nga lang pala ako dyan ng broccoli at saka okra. Mas gusto ko nga yung ganitong luto dahil wala lang gisa-gisa at madali lang siyang lutuin at mas healthy pa. O siya, dito muna, Kapunkap.